Yes po, kagaya ng nakikita ninyo, kung ano po yung title ng ating live na ito, yan po ang pag-uusapan natin impromptu po. Dahil sa kagustuhan ko rin pong makapag-share ng aking experience at ang aking mga observation. Simula nung aking pagkabata at hanggang ngayon, maging dito sa aking trabaho. Pag-uusapan natin yan, wag na wag basta tayong susuko sa pagsubok ng buhay o sa anumang hamon ng buhay o anumang pagsubok na ating haharapin, kinakaharap o maaring ang ating mga hinaharap pwede nating balikan. Hello mga kabayan, ako po muli si Mr. Bernard Tubera Gabaon. At sana ang vlog na ito ay makatulong po sa ating lahat. Pag-usapan na natin po yan impromptu. Ano ba ang pumapasok sa ating isipan kapag sinabi natin na huwag tayong basta-basta susuko sa pagsubok ng ating buhay? Sa mga pagsubok sa ating buhay, lahat po tayo araw-araw ay may kanya-kanyang laban ng ating buhay. May mga pinagdadaan ng pagsubok, kahit anumang sitwasyon sa iyong buhay, ikaw man ay nasa kabataan pa, nasa middle age, o nasa senior citizen na, lahat tayo ay may kanya-kanyang pagsubok sa buhay. Pero kukuha tayo ng isang specific na example. Kagaya ng aking pinagdadaanan dito, pinagdaanan ko po kasi yung napakaraming pagsubok sa aking buhay. Minsan kapag nahihirapan na po ako sa aking mga trabaho, nandyan na yung bullying, nandyan yung hirap mga pa sa trabaho kasi may bagong assignment, may bagong position. Minsan naiisip ko na lang mag-exit. Mag-exit na lang ako kasi total yung yan ang pinakamadaling solusyon para matakasan itong mga bagay na ito. Pero mga kabayan, naiisip ko kapag ganun ang sinasabi ko sa aking sarili, naiisip ko kung ano yung purpose ko para sa aking pamilya kung bakit ako nandito. Naiisip ko na kung mag-exit ako, yung sitwasyon ng aking pamilya ay mag-iiba. Maaring mahinto yung isang anak namin at yung mga supply namin sa aming mga pangangailangan ay hindi na ganun na kalaki ang maibibigay kong supply dahil ako lamang po ang breadwinner sa aming pamilya. Kaya gusto kong i-share yon. Bagkus marami pa naman pong pagsubok at example na pwede nating example. Pero para madali kong ipaliwanag, yun na lamang po ang kinuha ko. At I hope na makasabay kayo, masabayan nyo ako at magets nyo po yung gusto ko pong ipakita sa inyo. Ang gusto ko po kasing ipakita dito kung paano po ako nagtitiis, paano po ako nagtiis kahit nung una, nung wala pa ako sa ganitong mas magaan na trabaho at mas malaking ang sahod at nandito na sa medyo magandang posisyon, ay napakarami ko pong pinapangarap noon. Pero kapag ako po ay nagkakaroon ng pagsubok, naisip kong umaayaw. Instead na ang isipin ko ay ang gumawa ng solusyon ay iniisip kong sumuko. Pero naisip ko tuloy na hindi yun. Iniisip ko ang aking why. Bakit nga ba ako nangangarap? Bakit nga ba ako nagtatrabaho? Bakit ko nga ba pinaaral ang aming mga anak? Bakit ko nga ba tinutulungan si ganito? Bakit nga ba nandito pa ako? Iniisip ko lagi yon, yung aking whys. Kaya kung tayo ay may pagsubok sa ating buhay, unang-unang gawin natin mga kabayan, gumaghanap tayo ng solusyon. Yan, kapag nakita natin yung solusyon, itry po natin. Tignan po natin at i-apply po natin yung solusyon na yon. I-observe natin kung ano yung solusyon na nakita natin, na in-apply natin sa ating buhay para mapaglabanan ang mga pagsubok, para mapagtagumpayan ang mga pagsubok na ating kinakaharap. Ayan, para gumanda ang ating buhay at makuha natin ang ating minimiti. Huwag po yung puro na lang dahilan, puro na lang rason para sumuko, para hindi na magpatuloy. Napakadali pong gawin yon.
Kagaya po ng isang pagnenegosyo rin po. Kapag ka nagnenegosyo po tayo, siyempre kailangan din po natin maging matibay. Hindi yung hindi mo pa natatapos, nakikita lahat sa isang taon ang cycle ng iyong negosyo, hindi mo pa nakikita kung ano yung bunga, nag-iisip ka na naman ng mga ipapalit mo sa iyong negosyo para maiwasan mo yung pagsubok sa iyong negosyo. Pwede nating kunin din po yun mga kabayan. Kaya sa buhay ang nakita ko po at tinutumbok ko na dapat tayo po lagi ay isang survivor. Tayo po lagi ay isang creative. Halimbawa, ngayon may pagsubok tayo dahil nilagay tayo sa posisyon, kagaya ko, nangangapa po ako kung paano gawin ito dahil hindi naman po ako magaling sa computer, hindi naman po ako magaling sa mga Excel na yan, sa Microsoft Word na yan, at kung paano gawin yung mga reports, ang dami pong reports, pero kinakaya ko po dahil naghahanap po ako ng solusyon. Ayan. At maging sa negosyo, wag po tayong basta susuko kung may negosyo ka. Dapat maghanap ka ng solusyon para makita mo yung solusyon. Kasi ang kinakailangan kasi sa bawat araw-araw na iyong ginagawa, hindi naman kailangan matalino ka, pinaka magaling ka. Ang importante yung consistency mo, yung patuloy na paggawa mo, yung cycle ng iyong buhay patungo sa iyong pangarap. Diyan mo makukuha ang iyong success kung consistent ka. Kahit napakagaling ka kung puro umpisa lang, kahit napakatalino mo kung hindi mo naman natatapos yung mga inuumpisahan mo, parang wala rin pong nangyari. Kaya yan po ang gusto kong i-share mga kabayan sa hapong ito. Sana nakatulong ang vlog na ito. Short lang pong aking vlog, pero ang hangarin ko po mga kabayan ay ma-share ito para matulungan po kung sino man po ang mga nanonood. At kung yung mga nakapanood, i-share ninyo po at ibalita nyo rin po sa iyong mga kakilala para makita nila ang advice na ito at sana makatulong po sa inyo. So ako po muli si Mr. Bernard Tubera Gabaon ang nagsasabi sa inyong magsanay po tayo sa ating buhay, manalangin po tayo sa Diyos, at lagi nating tandaan, go negosyo, practical tips ang kailangan mo upang tayo ay umasenso. Ako po muli, si Mr. Bernard Tubera Gabaon ang nagsasabi sa inyong God bless you po at nawa pagpalain po tayo ng Diyos at umasenso po tayong lahat.